IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naigit ti pagsaganan ti gobyerno probinsyal may naigtaagbaling efekto ti tikag iti probinsya. Kuna ni Governor Cecilia Anata Marcos, madaman ti panakatirmaan di perding small farm reservoir, tapno at ito sa ren, di manalon, iti agdama. Sumanong ng SFR ti matiktikagan, nga nang rugipay, itinapalabas nga bulan ti Abril. Right now, for our farmers, sila talaga ang unang-unang maaapektuhan, ano? So we are assisting our farmers through repair of the mga small water impounding places na ano nila. Inayon ni Governor Marcos, tumulong pa iti probinsya nga mangsabol tinayon na pangalan supply ti Dunum, dagiti manalon. I think that doon sa meron silang way of looking for water. So isa pa yon ang ginagawa namin para magkakaroon tayo ng more sources of water at yun po ang aanuhin namin. Kabayatan na, binalakadan pa iti gobernador iti publiko nga masabol ti pinagin-inot ti pinausat ti Dunum, ito na iti pagtaingan. Most of us kasi we all should do it also at home. Yung parang when you're brushing your teeth, wag naman tuloy-tuloy yung tubig. Dapat pag nagpa-brush, i-off, gano'n, tapos yung pag-flush. Ang sabi nga nun sa Amerika, sinasabi nila, when it's yellow, let it mellow. When it's brown, flush it down. Yun ang pagkasabi nila. So, those are the things that we'd like to also share with the people here. Kasi talagang maapektuhan tayo nito. May basar ti forecast ti pag-asa, agpaot ti peto ti El Nino, agingal ti mauding ang quarter, iti daytoy atawen. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.